mga mata, ilakad ang mga paa, natatanaw na pag-asa, hinihintay ka na. Kaliwat kanan, mabilis o dahan-dahan. Isang magandang umaga sa ating televiewers all over the country. Ako po si Aya De Leon. At ako naman po si Guiao. Welcome to another episode of 1PH Tayo. Ito ang programa kung saan binibigyan natin ng pansin ang mga mahahalagang environmental issues na kinakaharap ng bansa and how we can help stand with nature. We also highlight initiatives and programs na nagpapaalala sa atin na walang ibang tutugon sa mga kinakaharap na problema ng kapaligiran kung hindi tayo. Yes, our topic for this week. Iniisip ko kung paano natin i-intro. Ang topic natin for this week ay talaga namang out of this world. Oh my gosh. Okay, sige. Because our topic for this week ay tungkol po sa space technology for sustainable development and climate studies. Medyo mahaba siya, pero So out of this world. So tungkol siya sa space technology. Space as in outer space. Yes. Diba? Oh. The space outside of our atmosphere. Yes. Okay, so Atty. yes. Malalaman po natin yan mamaya pagka nakausap na po natin yung guest natin. But not just space technology per se, but how space technology links to sustainable development and climate study. Siyempre, Yes. gusto natin laging ibalik sa kaugnayan, sa climate, kapaligiran, at sa oo. kapaligiran. Yes. So, ano po yan, no? Interesting siya kasi actually sa totoo lang po parang recently lang rin namin ni Aya natututunan to at ang dami naming natututunan. Yes. So, parang gusto lang din namin i-share sa inyo. Tapos, bukod pa po doon, so yung space technology and its environmental applications, meron pa pong may maririnig kayo sa amin. Medyo umaaray kami. Ano yun, Nine? Ano yun? Tungkol saan? So, may tinatawag po silang ARAICOBEH. Mhm. So, mamaya po, you will learn more about your typical hugot line. Oo. No? So, parang officially accepted scientific term, pero like technological term na po siya. Oo. Yes. It's an acronym, di ba? And the Yes, acronym is oo. ARAICOBEH. Yes. Malalaman natin kung ano po ang what does ARAICOBEH stand for maliban sa yung usual nating naririnig in the technology field naman. And of course, ayan, itong ating bagong nilaunch na contest, ang ating PAC contest. So yung atin pong PAC, PAK, paraan para alagaan ang kalikasan. Yes. Nilaunch po natin ito 2 weeks ago. Pinapaalala natin sa lahat ng ating mga tagapanood na ready po kami na tanggapin ang inyong mga submissions. So please send us your entries. Ito po sa screens natin may ilan tayong example. So please send a picture of what, ano yung mga iba't iba yung ginagawa para sa makatulong sa kalikasan at dagdagan nyo rin po ng caption para ipaliwanag kung ano ba yon. At saan ba nila dapat yan ipadala, Nine? Well, pwede niyo po ipadala sa amin yan sa Facebook. So, www.fb.com/parabukas. Tapos sa Instagram po, @parabukas. So, pwede niyo po kaming itag yung parabukas or gamitin niyo po yung hashtag na #tayo-tayo o kaya #PAC. PAC contest. Yes, PAC. Tapos pa-contest. Yes, oo. Okay. Or kung hindi naman po sa page namin, pwede din sa sarili nyo pong social media pages, pero itag nyo po kami either on Facebook @parabukas at Instagram as parabukas din. Yes. So, may prize po to, no? Promise. So, Yes, 2 weeks ago, yung ating first winner, naka-receive po sila ng goodie bag from 1PH na may iba't ibang laman at isang mug na may logo ng tayo-tayo. So, syempre. Bongals. So, mamaya Magpapaprize po, na tayo announce natin kung ano ngayon. yung prize. So, please keep tuned in. So, send in your submissions at wag po kayong aalis dahil sa dulo po ng episode na to, i-announce natin kung sino yung mapipiling winner sa mga magpapadala ng kanilang entries. yes. Okay.
Meanwhile, so habang sana po medyo nagsisimula na kayo magpadala ngayon. Yes. Meanwhile, segue tayo to chikalikasan, Okay. no? Parang ano bang pag-uusapan natin sa chikalikasan ngayon? Ayan. So, ngayon po sa chikalikasan, as we know, nasa Burr months na po tayo. So, syempre, Oh my gosh. dahil nasa Pilipinas tayo, nagka-countdown na tayo to Christmas Day. Yes. At yung mga Christmas carols, naririnig na natin yan sa Oh, kung saan-saang lugar. So medyo related po dyan yung pag-uusapan natin, no? Ang may mga nakakapansin o yung mga nagtatanong, parang mainit daw ang ating Christmas season ngayong taon. So meron tayong tatanungin tungkol dyan, ang ating on the line, meron po tayong makakausap na isang pag-asa weather forecaster na si Miss Ana Clauren. Miss Ana, good morning po. Yes, good morning po sa inyo, pati na rin sa ating mga taga-subaybay. Okay. Miss Ana, sorry, tama ba yung pag-pronounce namin ng pangalan nyo? Clauren po. Clauren. Apo. Okay. Good morning, ma'am. Ayan. So, meron po kaming nabalitaan na mukhang mainit daw po ang forecast ngayong Kapaskuhan. Tama po ba to? Yes, po. So, since ngayong base po sa ating climatologist po, yung by December po, yung sa temperature po natin is bahagyang mas mainit po kumpara do sa mga nakaraang Christmas season natin. Pero dahil po kasi, base po sa ating datos po, ngayon po ay makakaranas tayo or na-expect natin na mas less po yung ating mga pag-ulan na inaasahan by December po. So, below normal po yung rainfall condition natin. So, kaya po in-expect natin na posible pong mas mainit kumpara nung mga nakaraan yung ating magiging Disyembre. Ngunit, nevertheless po, malamig pa rin naman po kasi hindi naman, or wala na po tayo sa mayas, kumbaga sa mainit na panahon. So, mag-aamihan season po tayo, which is in-expect natin na mas malamig pa rin po kumpara nitong mga nakaraang buwan yung ating temperatura. So, bale po yung parang mas mainit yung Pasko ngayon kesa sa mga dating Pasko, Yes, diba? po. Tapos medyo mas kulang yung ulan. Below, pero opo, below normal Yes, yung ulan. Pero medyo mas lalamig naman po kesa dun sa mga nakaraang mga linggo, no? Yes, tama po, opo. Ngayon po, ma'am, kaya po tayo nakakaranas ng mainit at maalinsangan na panahon, particularly dito po sa Metro Manila, is dahil po nasa transition period po tayo from habagat to amihan po. So kapag ganitong season po talaga, mainit po yung panahon natin and then mga thunderstorm po sa hapon yung madalas po. I see. So, yung transition period na ito po, iyan po ay hindi naman na kakaiba. Nangyayari po Opo, talaga yes yan sa around this time of year. Yes, tama po. Okay. So, para kumbaga, yung mga nakapansin, kasi ako din, sabi ko, parang nag-summer ulit. Opo. Usual po yung ganong Yes po, weather. kapag nasa transition period po tayo, normal po yung ganito po. Okay. Okay. So, kaya pala nung nakaraang linggo, parang sobrang init, tapos biglang hapon, ang lakas-lakas ng ulan, Yes, lakas po, ng opo. kulog at Okay. kidlat. So, Hanggang kailan po bali yung transition period? Nalalaman po ba yun? Opo, so nakikita natin na by this October, possible po baka mga third week ng October hanggang November po, hanggang first week ng November, posible na din po tayo mag-declare ng onset po ng ating amihan season. Okay. So, yun po, masasabi po ba nating magiging sweater weather siya? O hindi pa rin? Long sleeves lang. Long sleeve lang. Opo, so kahit pa paano po, malamig pa rin naman po dahil nasa amihan pa rin naman po tayo. Kasi alam ko, ako for one, excited akong mag-jacket eh. Yung feel na Opo. feel mong, oy, diba parang associate natin pag Pasko, pwede akong mag-jacket. Jacket na. Magamit yung mga panglamig kong gamitan. So, makakagamit pa rin naman po tayo nito, Yes, Miss opo, Anne. lalo na po sa madaling araw. And ito po bang ganitong, yung mga dinescribe nyo po na conditions, yun po ba ay sa Metro Manila lang or mararanasan po yan sa buong Pilipinas? Yung condition po sinabi ko kanina is Metro Manila po. Okay. Apo. Nice. And then sa Baguio po, which is dun po yung ina-expect natin na mataas pa rin or malamig pa rin po talaga yung panahon. Opo. Okay. Akyat. Mukhang marami-raming aakyat ng Baguio ngayon. Opo. Gustong makaranas talaga ng
yung mga feeling winter kahit wala Oo, namang mga winter cold. sa Pilipinas. Thank you, Miss Ana, sa sa paliwanag po nung anong dapat nating asahan ngayong season. At meron daw po kayong i-share na overall weather condition para ngayong araw? Yes po, may minomonitor po tayong low pressure area. Huli po natin siyang namataan sa layong 455 kilometers, silangan ng Baler, Aurora. Ngunit yung low pressure area po na to, mababa po o halos hindi po natin inaasahan na magiging isang bagyo. At inaasahan natin na kapag mas lumapit pa po siya dun sa may hilagang Luzon, posible na nga po siyang matunaw o mag-dissipate. Ngunit ngayon po, makakaranas pa rin po ng maulap na kalangitan na may kalat-kalat na may hina hanggang sa katamtamang mapag-ulan ang rehiyon ng Cagayan Valley, Cordillera at pati na rin ang probinsya ng Aurora. Samantalang dito pa rin po sa Metro Manila at sa nalalabing bahagi pa ng ating bansa, maaliwalas na panahon pa rin po ang naasahan natin sa umaga at sa tanghali. Ngunit pagdating ng hapon at gabi, mataas pa rin po ang tsansa ng mga pulong-pulong mapag-ulan, dulot po yan ng localized thunderstorm. At nagbibigay po tayo ng mga babala o mga thunderstorm advisory sa ating Facebook at Twitter account. So nakikita po natin yan between 1 to 2 hours po bago po mangyari yung thunderstorm. Kaya sa ating mga kababayan, patuloy pa rin po tayo magdala ng payong bilang panangga sa matinding sikat na araw at panangga na rin po sa mga biglaang pag-ulan sa hapon at sa gabi. Yan po ang latest dito sa Pag-asa. Ana Claren, nag-uulat. Thank you Thank so you much, po. Miss Ana. Salamat Maraming po salamat sa po at report magandang ninyo. umaga. Bye-bye. Okay. Thank you. Sa uulitin. Sa uulitin. Gusto ko nang meron tayong nakakausap from Pag-asa. Ang bilis-bilis lang nung panahon pero ang dami mo agad malalaman na sa kalagayan natin. At saka yung mga paalala daw po na magdala pa rin tayo ng payong dahil nga hindi natin alam kung kailan uulan. So may posibilidad pa rin ng mga thunderstorms. Yes. Malas ako dyan tuwing may payong ako, hindi umuulan. Pero kapag wala akong payong o kaya jacket, ayan, biglang buhos. Sa Pilipinas, lagi ka lang dapat may payong. Oo nga Oo nga. Ayan. So, itong mga, yung usapin, di ba, ng mga, hindi siya pangkaraniwan na pag kinumpara natin sa previous years, iba yung ine-expect nating mararanasan ngayong Kapaskuhan. So, hindi naman binanggit ni Miss Ana from Pag-asa kung ano yung reason nito necessarily, pero napanggit na natin on the show a few times na isa sa mga nagiging epekto ng climate change o pagbabago ng klima ay yung pagbabago din sa mga weather patterns, di ba? Yung unpredictability, at yung parang hindi mo maipaliwanag na for many, many years, it's a certain way, tapos ngayon hindi na ganun. So, di natin sinasabi na necessarily climate change ito, but we have talked about this being one of the possible effects. Yes. So, ang sabi nga, diba, sabi ni Miss Ana Claren kanina na parang mas mainit yung Pasko na to kaysa sa mga dating Pasko, Correct. 'di ba? Pero parang medyo mas lalamig naman kahit papaano kumpara sa mga yung sa past weeks, no? So parang tanong lang natin sa viewers din, ano po masasabi nyo sa inaasahang mas mainit na Christmas season ngayong taon? I'm sure Yung mga handa ng mag-jacket ba? oo, mga handa ng mag-jacket, mga handa ng, or parang konting relief. Mag-scarf. Mag-scarf. So, marami ako niya. Tsaka madaming naglo-look forward kasi sa season na to. Kasi nga, parang wow, at least kahit hindi ako magpunta sa aircon, wala ako sa mall, makaranas ako ng malamig na panahon. So, Yes. ano kaya yung palagay ng ng viewers natin na itong inaabangan nating season ay hindi daw po kasing lamig ng mga nakaraang taon. Let us know what you think on our Facebook. Streaming po tayo ngayon sa 1PH Facebook page ng 1PH. Yes. So, ang sabi po, pero tulad po ng nabanggit nga ni Aya kanina, no, yung may mga nag-attribute po dyan dun sa climate change, diba? Sa pagbabago ng klima natin. And since mahabang proseso nga po yung climate change, medyo ngayon natin napapansin na parang, oo nga, parang medyo nagbabago yung weather patterns, diba? Yung dinadaanan ng bagyo ngayon, hindi naman siya yung dinadaanan ng bagyo dati. Correct. Tapos meron din po mga report, yung mga pag-aaral na ginawa na ukol mismo sa Pilipinas, no, na parang sabi nga nila, there will be more hot days and more warm nights because of climate change in the Philippines. So, Okay. ibig sabihin, kung more hot days and more warm nights, mas onti yung malamig na araw at Exactly. malamig na gabi. So,
medyo yun po yung hinaharap natin, no, bilang Oo. Pilipinas. At since nabanggit mo yan, Nay, no, yung mga pag-aaral tungkol sa mga ano yung ina-expect natin na changes sa climate and weather sa Pilipinas, tamang-tama yan sa ating guests mamaya. So Yes. sa atin pong pagbabalik, pag-uusapan natin ang tungkol sa space technology at paano ito nakakatulong sa climate studies at pag-promote ng sustainable development. Yes, so magbabalik po ang tayo-tayo dito sa 1PH makalipas lang ang ilang sandali. Tayo. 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 Ilat ang mga mata, ilakad ang mga paa, natatanaw na pag-asa, hinihintay ka na, kaliwat ka. Hello po! Welcome back to 1PH Tayo-Tayo. Oras na para sa Earthwise, kung saan nag-iimbita kami ng mga taong nagsisikap na gumawa ng pagbabago para sa kalikasan. So Yeah, our so- topic for this week, nabanggit natin kanina, space technology, particularly in relation to climate studies and sustainable development. But Yes. before we go to our guest, may balita ka, Nine? Oo, actually, pang-intro ito sa guest natin. No? Okay. Kasi nung August, actually, napirmahan na yung batas creating, so ang tawag po nila ay the Philippine Space Act. So, may Space Act na ang Pilipinas Oo. ngayon. So, meron na pong, yung Philippine Space Act po na yon, in-establish po niya yung Philippine Space Agency. So, meron ng Philippine Space Agency na binubuo parang as a result of that new law.
Tapos, meron siyang bali-anim daw na key development area. So, national security and development, hazard management and climate studies, space research and development, space industry capacity building, space education and awareness, tapos international cooperation. So, interesting siya, no? Kasi parang kadalasan po, actually yung simula nakita ko sa Facebook, tapos sabi ko, Philippine Space Act, parang anong relevance nito? And parang, do we need it? Kailangan ba natin ito? Kailangan ba natin ng Philippine Space Agency? Kasi sorry. Hindi, so ayun lang. Tapos parang, ang nakakatuwa kasi natuwa lang ako kasi tinanong ko siya sa Facebook. Sabi ko, kailangan ba natin to? Parang I want to understand this. Tapos ang daming sumagot na parang, tapos ini-explain talaga nila na oo, kailangan natin to. Ganyan. Kasi ang na-imagine ng mga tao pag space parang astronaut. Going to the moon. Ganyan. Oo. So parang, totoo. pero ayun, kaya excited ako today. Oo, tsaka 'di ba pag narinig mo Space Agency, so I think yung isang acronym na narinig natin is PhilSA. So parang 'di ba NASA, lagi lang pag outer space, NASA. And syempre laging as in outer space, 'di ba? Yung mga planeta, yung buwan. But today matututunan po natin kung what are the other applications of space technology aside from what we usually see in on TV or in the movies. So our guest po ngayong araw, we are pleased to have with us in the studio Miss Dr. Gay Jane Perez. She is the Deputy Director for Research and Extension of the UP Diliman Institute of Environmental Science and Meteorology. Good morning, Dr. Perez. Good morning. Welcome to the show. Hi. Salamat po sa pagsama. Salamat po sa pagsama namin sa amin ngayong Sabadong umaga. Kahit na yung forecast po ay mainit na daw ngayong Kapaskuhan. Dito po sa studio, malamig pa rin. Sa aircon. Yes, thank you, Dr. Perez. So first of all, could you tell us about the Icrisat program, or what do you do in your program? Okay, so Icrisat program started in 2014. So earlier, kinukwento nyo na may Philippine Space Agency na tayo. But actually, the development and the technology started way back in 2014, at least yung involvement ng Philippines on space technology. So that's under the Icrisat program. But probably I'll talk more about yung follow-up program, which is what we currently have now. It's called Stamina for Space. So both programs, actually nag-transition siya from Icrisat to Stamina for Space. Is in charge for enhancing our capacity on space technology. And siguro yung milestone nitong programs na to is the development of the first Philippine microsatellites, Diwata 1 and Diwata 2. Okay. And nabanggit niyo po na starting in 2014, or the satellites a more recent product or project? So it was conceptualized way back in 2014. The first satellite, Diwata 1, was launched in 2016. Okay. So merely less than 2 years actually. And then Diwata 2 was launched last year lang, 2018. And these are the first satellites na Philippines po yung nag-launch. Tama po? Philippines, tayo yung gumawa. Actually, mga scholars natin, student scholars yung gumawa. But it was launched using vehicles of other countries kasi wala pa tayong capability for launching, right? But it's the first, kumbaga, Philippine satellite in space. Yes. Wow. Meron na tayo. Ano ba yung satellite? Alam ba ng mga tao ano yung satellite? Baka po naisip ng mga tao yung satellite dish, di ba? Pag yung mga hindi familiar, could you briefly describe po what is a satellite and what does it do? Okay, so satellites are objects that go around the Earth. Actually, yung isang natural satellite is the moon. Yes. Okay, that's natural. But we are talking about man-made objects. So these are the artificial satellites. So it goes around the Earth, just like the moon going around the Earth. And these satellites are looking down, observing the Earth. So earlier you were talking about astronomy, space, outer space. So these satellites are also in space, but instead of looking at other heavenly bodies, planets, stars, it looks down. So it observes the Earth. Okay.
So, actually po, kung nakita nyo kanina dun sa screen, no? Sa mga screen nyo, yung parang box na Yes, lumulutang parang sa box. space, ganyan. Yun po yung satellite. So, Oo, yun po yun yung satellite natin. Maliit lang siya. Okay. Okay. And does it, sige, baka po, please tell us what the particular satellites, Diwata 1 and Diwata 2, are doing. Why did we send them into outer space? Okay, so they are sent for a mission. So the mission is to observe our environment, so do assessment and monitoring, and also to be used during disaster to assess damages brought about by disasters. So it's watching talaga. It's Watching. observing Watching the Philippines. Yes, po. parang over the Philippine aerospace and yes, Philippine area. area. Okay. Actually, kaya parang diwata nga, di ba? So it's watching over the environment. Actually, I was curious about the name. The name, Opo. yes. So, yan po yung mga kuha niya. On our screen, pinapakita po yun. natin yung ilang mga nakuhaan ni Diwata 1 and Diwata 2. Ano na po yung mga na-observe natin so far from the data that the satellites have collected? Okay, so yun na nga. So it's taking pictures. So pictures of different places in the Philippines, mostly for environmental assessment, as I mentioned earlier. So ano na yung mga nakita natin? For example, we saw some of the turbid areas, like may mga nakuhanan tayong images or pictures ni Manila Bay in 2018. So back then we can see very turbid coastal area, and yung nasa mouth ng river sobrang turbid talaga. Turbid, maraming particles, medyo sign of malabo. Yeah, malabo. Parang polluted. Right. Pero nakikita mo siya sa water clarity kasi. So parang So, hindi malinaw yung Manila Bay. yes. Pero actually, I think in general naman hindi na talaga siya clear, no? Pero may mga areas kasi na mas malabo pa than we expect. So medyo yun yung Na hindi ma-observe kung nasa ground level or sea level tayo. Kita lang siya dahil mataas. yes, kasi at that vantage point, nakita mo yung spatial extent. Usually, kapag nandun ka lang, kita mo parang 1 point, no? Pero from that view, you can see gaano kalawak ito. At actually, natitrace mo parang saan siya nanggagaling. And then interestingly, just early this year, we also took some images and we saw it's not as turbid as before. So we would inisip namin, could this be partly the Yung cleanup. effect na din ng cleanup? So, possibly. And also, may seasonal din kasi effect. Depende sa wind, sa rainfall. So isa din yun sa mga tinitingnan namin. So, aside from water quality applications, may mga images din tayo na nakuha over land area, over agricultural areas. We saw some impact of flooding due to typhoon at mga improvements naman on the more positive side, developments that we can track through the satellite. Okay. So, parang very helpful din siya kapag comparative na. Comparative, yeah. So, parang if you can see it na parang nung ganitong panahon, ito yung itsura niya from space, you compare it to now, parang you can see, yung forest cover, yung gubat, Yes. yung parang nabawasan or nadagdagan. That's right. Even, or yung mga ganun. So the trends can help us identify ano yung changes, are they improving, are they Getting worse. At Oo. ano yung posibleng causes po. Ano? So, yun talaga yung strength niya, monitoring changes. No? Right. That's right. So kailangan yun parang it's for data, for creating a database in order to make recommendations po ba? That's Isa po ba yun right. sa ginagawa? And also, to some extent, we can project. No, so if we understand what's happening, identify the causes, we can create some models wherein we can tell, okay, or make some projections and advisories na din. Parang, if we continue it this way, business as usual, we don't do anything, most likely, by this time, eto na yung mangyayari. Okay. Or if there's some interventions done, we could
come up with these scenarios. So that's how we use it. Opo. It's so useful and parang ang intindi po namin, yun nga, a lot of the intention of this project or program is really for environmental and agricultural applications. Tama po ba? That's right. Yun yung missions niya, nung satellite itself. But the program actually has more far-reaching missions, which is primarily to build our capacity to take part on space technology development. So, bukod dun sa final product natin, which is the satellite, training the people that builds the satellite is also one of the major accomplishment of the program. So, capacity building rin. Right. Para mas lumawak pa yung space program natin, if ever. Yes, and para sa maging sustainable siya. So, we can continue doing it and innovate for the future. Meron po kaming na isa po sa ginagawa niyo, yung tinatawag na precision agriculture. Could you tell us a bit about that? Yes, so actually it's the use of satellite data for agriculture applications. So eto naman, our team makes use of data, hindi lang from Diwata, but other data set as well from other satellites from other countries, consisting of long-term data. Kasi nga, Diwata is only launched 2014, so medyo short-term pa yung data natin. But may mga existing data that ranges as far back as 1970s or 1980s, no? So these are very useful to create the baseline, okay, what was happening before and yung napag-uusapan na nga natin, changes, ano yung nangyayari ngayon. So for agriculture, what we are doing is looking at agricultural drought specifically. So although mas problema ng bansa natin lagi yung flooding, 'di ba? Parang yun yung mas madalas na nangyayari. Pero vulnerable din tayo sa drought, lalong-lalo na kapag may El Nino. Lalong-lalo na din yung mga agricultural areas. Just this year, we had mild lang na El Nino, but marami na ding farm yung affected. Nagkaroon din ng decline in the crop yield, and even the water supply, nagkaroon din ng shortages. Sa Metro Manila, naramdaman natin yun. Yes, kasi bumaba din talaga yung level nung dams. So may impact siya. So what we are doing is to use satellite data to create indices that will quantify the severity of drought and link it specifically to agriculture. So ang ultimate goal namin is to be able to quantify also the damages associated with drought and hopefully come up with an advisory system to help our farmers mitigate the impacts, no? So if we can tell them in advance, 6 months ahead of time na ito yung mangyayari, we have an upcoming dry spell, so we can make recommendations as to maybe they should consider changing the crop that of choice. Normally they say they plant rice, maybe they can shift to corn, which is not as water demanding as rice. And then kapag ongoing naman na yung drought, we can, and nakatanim na sila, we can still advise them na maybe you need to irrigate more because actually we are not expecting rain. Okay. So decision making. Yes. Malaking tulong po niya sa decision making. No? And kadalasan na rin kasi sa atin, parang maraming mga bagay na marami tayong kulang na datos di ba? So parang this is one way that we're trying to fill in yung gaps in information, gaps in data, di ba? Na parang with all of this information, yung inaasahan natin, yung mga tao like at the field level, local levels, parang makakagawa sila ng informed decisions, di ba? Na makakatulong sa livelihood nila, sa panghanap buhay nila, sa mga, di ba, yung food security day-to-day. ng yung day-to-day. So
And at saka meron, I think, tayong idea na, yung weather, wala akong magagawa dyan. Parang, we'll leave it to, the universe. Parang wala akong control. Kung ano yung mangyayari, kung babaha, kung magkaka-drought, kung babagyuhin, parang, oh well, di ba yung sasabi nga na, Filipinos are so resilient, so babangon na lang ulit tayo. But actually, with technology like this, and yung efforts po ng program ninyo, and using other data sets, trying to grow this program, we are able to use the data so that we can control decision making and help our farmers and other citizens as well. That's right. Of course, may uncertainty. Tama naman yun, no? Actually, in our group, we're dealing more about longer term weather, which is essentially parang climate, although shorter than that. So seasonal climate yung tawag namin dito, several months time frame. Yung weather, yun yung pabago-bago. Pabago-bago talaga. Whether today or at this hour, medyo iba, maya-maya, or, di ba, kasi may thunderstorm and these things, no? But what this technology are doing is actually reducing the uncertainty. So there will still always be uncertainty. Ang hirap din talagang ma-predict or ma-forecast na eto talaga yung mangyayari. But reducing the uncertainty so we can make calculated decisions. So parang hindi naman talaga siya black and white, pero bibigyan ka ng parang probability. So from this probability, so i-adjust mo yung expectations mo, adjust mo yung decisions mo. So hindi ka totally parang, okay, parang helpless kumbaga na kung ano mangyari, wala akong sapat na information to act accordingly. But with the additional mga projections, there's a little less risk. Yes, that's right. Parang ito, at least medyo mas long term, so mas matagalan na diskarte mo, 'di ba? So Exactly. makakadiskarte ka. Parang ito lahat ng information na parang ilang buwan yung binibigay na, 'di ba, parang In na leeway sa inyo in yes. advance na parang, sige, 6 months ahead sasabihin ko sa inyo na parang, okay, sa 6 months mukhang ganito yung mangyayari. So at least ikaw, 6 months pa lang, medyo makakadiskarte ka na, 'di ba? Na parang wala naman, sabi nga ni Dr. Guy kanina, parang wala siyang guarantees, di ba? Na parang hindi siya yung 100% correct. Hindi mo pwedeng asahan na gano'n. Pero kahit pa paano, medyo madidiskartehan mo siya na, sige, kung ito yung pwedeng mangyari, ito yung sabi nila malamang mangyayari, ito. Pero kung hindi man, ito rin, pwede rin natin gawin to, di ba? So parang, So napaka-practical ng application, no? So it really brings the outer space to the ground. That's right. Thank you. Nako, ang ganda ng initiative na yan. Yung nabanggit niyo po kanina, Dr. Perez, na part of the idea is to make this program sustainable, na magtuloy-tuloy siya. And maybe one of the ways is to encourage young people maybe or more people to study or take up space technology. Ano po yung attraction nito? How can we invite young people to learn more or be involved more? Okay, so una sa lahat, syempre high-tech siya. So may interest agad, 'di ba? Yung normal na mga kabataan sa something techy, but also yung direct applications niya is also something that would interest them. It's relevant, no? So it's combining tech and relevant applications in one. So how do we encourage the young ones? As yung pangbungad nyo kanina, meron na tayong space agency. So since bago lang siya, definitely we need a lot of people to be part of this space agency. So we need highly technical people in sciences and engineering, but not only that, actually even in communication, even in social science, because as I said, di ba, we want to communicate this to the farmers. Minsan yung mga engineers, mga scientists, nahirapan kaming ipaliwanag. So dito papasok yung mga social scientist, social worker who has more feel of the community.
So all aspects, actually yun yung maganda dun sa space program. It's such a difficult and ambitious activity that actually to make it successful, it needs all disciplines working together, no? Hindi lang science, hindi lang math or engineering, but communication. It's very holistic Yes. field actually. Yes. Oo nga. So I think that ano to, ang tawag mo dyan, parang nawawala yung idea na it's only for highly trained specialists who are ready to go to outer space. Kasi pag space, yun lang yung madalas natin naisip eh. But on that note, mayroon pong nagtatanong, are Filipinos ready to go to outer space? Actually, I think we've always been ready naman. Yun na nga, sinasabi sa, parang madalas naririnig ko, may Pilipino sa kahit saang sulok sa mundo. Diba? I think if there's one trait that we are really known for, it's our ability to adapt, no, to wherever we are, so we can integrate easily. So yung sa space, parang given na yun, nakaya natin. What we have demonstrated so far is parang may platform na tayo. So we have an avenue. We have the space agency. We have been doing the space technology. So kung sino man yung nag-aambisyon na pumunta sa space, parang, eto na, nilalatag na natin yung daan. Simulan na. Yes. So Hindi nila kailangan pumunta sa ibang bansa. But maybe they can even be involved and contribute Yes, to the exactly. programs in the Philippines. exactly. And last na po, no, parang balita po namin parang meron kayong upcoming activities and like calls for scholarship applications, if I remember correctly. Yes, yun na nga. So this is a capacity building initiative as well. So part of our program is we are inviting students who wants to take up master's or PhD postgraduate degrees. There's a scholarship through the program which will make them or allow them to work with other experts, not just in the Philippines, but in our partner countries as well. So that's one. Our upcoming activities, we are celebrating the first anniversary of Diwata 2 in space this month, towards the end of this month. So something that you should look forward to. And we have exhibits, no? Currently there is how do we call it? Permanent exhibits of the Diwata satellites at Mine Museum and in the Museum Pambata. Yes. So we encourage the youngsters and the young at heart and or any enthusiast to check this out. And of course, you are all welcome to visit us at the university. We have a facility, the Ulysses, which is a laboratory for integrating all the activities that we're doing. There's also the mission control. So if you want to see parang hello Houston, but no, we don't have a problem. Okay, Yes, so we have the okay. mission control at Atty, which is also very close to university. So just contact anyone from the program. I hope they can share Opo. the Meron po ba kayong social media what's handle. your social media account? You can also Stamina for space is the keyword. Okay. There are And that's hashtags. 4 with number 4. Ano po? Yes, stamina number 4 space. And they'll get through our social media Okay, so accounts. i-search lang po nila Yes. yung stamina number 4 Space. One word po yun. That's right. On Yun, Facebook. Nasa screen. Okay. Ayan. And that should direct them to To your Facebook page. Facebook, where there's a more information. Twitter and also Instagram Okay. account. Complete. Yes. Complete. Okay, so thank you po. Thank you very much, Dr. Perez, for joining us today. It's my pleasure to be here and to share with you whatever we're doing. Thank you. Very It's so exciting. it's so exciting. It's such a new field, but with so many practical applications, lalo na in our changing world, changing climate. So thank you for all that you're doing po in your program. Okay, thank you also. So when we return po, aalamin natin kung ano nga ba itong naimbentong alternative low-cost na paraan ng coral mapping na gawa ng mga young researchers rin. So pinangalan nila sa device na to, ARAICOBEH.
ARAICOBEH. Ano nga ba ang pakinabang nito? Tatalakayin natin yan mamaya. Magbabalik ang tayo dito sa 1PH makalipas ang ilang sandali. Tatanaw na pag-asa, hinihintay Ano? kaliwat kanan, mabilis o dahan-dahan, mag-isa o may kasama. Tayo, tayo, tayo. Welcome back po to 1PH Tayo. Andito na po tayo sa ating segment na tinatawag na Hack. At sa hindi pa nakakaalam ang ating segment na to, dito po tayo nag-feature ng mga positive initiatives at iba pang mga ginagawang magaganda at mabubuti ng ating mga kababayan na nakakatulong sa kapaligiran. Yes. Meron tayong featured initiative ngayon. Sige, Ito po ay isang paraan ng coral mapping. So pagmamapa or pag-aaral po ng mga corals, ginagamit ang ARAICOBEH with feelings. Ayan, so si ARAICOBEH, isa po siyang acronym. Ang spelling niya ay ARAICOBEH. Ayan, ARAICOBEH. ARAICOBEH. Okay. Isa siyang low-cost tool at ginagamit siya para sa large-scale but low-cost coastal benthic habitat characterization and mapping without compromising accuracy. So, ikaw na mag-explain ko. So, yon. So, yung ARAICOBEH. ARAICOBEH. Yeah. Ano siya? So, ang shortcut siya for a rapid assessment instrument for coastal benthic habitats. Okay. No? So, pinangalanan siya ng mga researchers na mga young research kabataan. sila. Mga Oo. kabataan, ganyan. Na sila Carl Benjamin, Patrick Lawrence Cadelina, Aleta Iniguez, tsaka Cesar Villanoy. So, galing sila sa UP Marine Science Institute and sa Technische Universität München. So, parang Okay, sa, sa ano Germany. Siya, sa Germany Oh. siya. As in sa monster, ganyan. Okay. So, ang benthic po, ano nga ba yung benthic? Parang low level na sa parang- bottom of the ocean. Yes, sa ano siya? seabed. Okay. Seabed siya. So, si ARAICOBEH, ang tawag siya sa isang instrument or tool
At ginagamit siya sa pagmapa or pag-aaral ng mga coral sa ilalim sa mga habitat sa pinaka ilalim ng kumbaga yung sahig ng dagat. Oo, halos Sa bottom of the ocean. So sa sea floor, seabed. At yung kagandahan niya, isa siyang low-cost na sistema. So, na-imagine natin, para makarating po tayo sa ilalim ng dagat at para aralin natin yung mga habitat dyan, hindi siya simple. At imagine natin, magastos na gawain yan. Pero ito pong nagawa nila na instrumento na si ARAICOBEH, ay hindi siya kasing mahal. At ang ginagawa niya, kumukuha po siya ng mga litrato ng coral areas na hindi na kailangan mag-dive. Kasi yun yung isang mahal, di ba? Yung equipment ng mga divers, kailangan ng scuba gear, kailangan ng mga oxygen tank. At yung mga diver mismo. Yung diver mismo. At maliban pa dun sa gamit nilang equipment para magkuha ng mga images at iba pang instrumento. Pero itong tool na ito, siya na mismo yung kumukuha ng mga pictures para hindi na kailangan na may tao na mag-dive. At sa pamamagitan ng images na yon, i-assess nila ano ba yung kalagayan ng coral reefs. At kaya din nilang gamitin yung mga images para gumawa ng mga mapa. Yes. So, ang kagandahan po nito, so, yung mga Philippine Biology Conference, ganyan, nagustuhan nila yung idea na to, no? So, may tatak ng approval nila tong mga to. Tapos, ginawa nila yung uning research nila sa El Nido, sa Palawan. Kasi, syempre, di ba, gusto, titingin ka na lang rin ng coral reef. Tumingin ka na sa Palawan. Sa magandang lugar. So, sabi nga nila, it's as an alternative tool to assess and monitor yung state ng marine habitats, no? Parang, maganda siya kasi mura na siya pero hindi niya nako-compromise yung accuracy. Correct. Diba? So, hindi siya parang hindi lumalabo yung yung... Hindi porket mura yung pamamaraan, hindi kasing ganda yung output. Tama. Kasi ang mahirap din dyan kuminsan po, kapag yung scuba diving, okay din siya. Pero sabi nga ni Aya kanina, 'di ba, yung mga gamit medyo mahal. Tapos po 'yan, hindi po maganon kadali na bababa kayo kasi bilang scuba diver, meron din kayong mga kunyari 30 meters ka lang muna, tapos ibang level ka na ng scuba diver kung lalampas ka pa doon, tapos lalampas ka pa doon. So may mga ganun po. And hindi lang 'yun, kailangan yung scientific knowledge pa, 'di ba? Meron ka. So ito po medyo makakatipid siya, 'di ba? Malaking tulong na siya. I'm sure meron siyang hangganan, 'di ba? Yes. Pero malaking tulong na rin po siya sa pag-aral ng mga coral reef natin. And yung mga coral reef po, mahalaga po talaga yan sa ating ocean ecosystems, no? So, dyan po tumitira yung mga isda, dyan yung pagkain nila. Yan yung, At meron din siyang, kakatulong din siya sa sea level rise. Meron din siyang, yung buffer niya para pagka may mga bagyo, napipigilan niya yung malalakas na alon. Tapos, at saka po siya, parang may pagka-warning system din siya di ba? Na parang, kung ito na nangyayari sa coral reef, Pag ibig sabihin, na siya, medyo lagot na tayo, di ba? Correct. So, mahalaga po yung gawain ng pag-aaral sa corals dahil marami siyang naipapahiwatig tungkol sa overall na kalusugan ng environment natin. Yes. So, congratulations po dito sa ating mga batang scientist na ito. At hindi lang sa maganda yung na-invento nila na tool, maganda pa yung naisip nilang itawag dito. I know, right? Hindi na natin siya makakalimutan dahil parang hugot line siya pero ngayon ay parang accepted na term na siya in this field of science and technology. Yes. Ulit yung Sige, ikaw. Feel free. feel free. So again, ito po si ARAICOBEH. Yes. Na isang low-cost tool at sana madami pang maggamitan nito, marami pa siyang maging application na makakatulong sa ating kapaligiran. Yes. At saka kung iisipin mo nga naman, 'di ba? Kapag kahit gamitin siya abroad, 'di ba? Sa ibang bansa, alam mong galing siya sa Pilipinas. May branding na. Oo, 'di ba? Parang ay Pinoy gumawa niyan. Galing sa Pilipinas. May Na hugot. nasaktan. Okay. And so now we're going to move to our, so kanina 'di ba binanggit natin na meron tayong ni-launch na recent na contest dito sa Tayo, ang ating pack contest at naghihingi po kami ng mga entry. So sa ngayon wala po muna tayong i-announce na
winner, pero tuloy-tuloy po kaming tatanggap ng mga submissions ninyo. So hanggang Friday po, next week, tumatanggap kami ng mga submission para yung winner, i-announce po namin sa Sabado. Exactly. At again, marami pong surprise po yung premyo dito, pero magugustuhan nyo po ito. At again, dahil ito ay kasama sa ating pack, paraan para alagaan ang kalikasan, ano-ano po ba yung mga pwede nating ipadala na entry? Ito po yung mga pang-araw-araw na bagay na ginagawa natin individually sa ating household, sa ating community, na sa palagay natin ay nakakatulong sa environment. So, for example, ito mo nakita natin sa screen, pwedeng siguro yung picture natin na gumagamit tayo ng mga reusable containers, halimbawa water bottle, o yung mga lumang garapon na pinaglagyan ng ibang produkto, pwede nating i-reuse for another purpose. Ano pa ba na yun? Ang mga examples. Yung mga hindi ka na gumagamit ng plastic na straw, 'di ba? Exactly. Meron ka ng reusable straw na na ginagamit mo, o kaya yung mga ganito, yung mga bote. Yes. Na hindi ka na water bottle na, yung bibili ng plastic water bottles na so gamitin mo na lang yung sa'yo, or ulit-ulitin mo kung hindi na naman actually na-realize ka, hindi ka rin naman actually kailangan may reusable talaga na ganito. Like, meron kaming nabiling malaking bote ng tubig na parang yun na lang nire-refill ko na lang siya. So yung mga efforts natin na magbawas ng basura, di ba? Pwede din po yung mga, actually, madami na tayong na-feature dito sa show. Yung mga fini-feature po namin dati sa pack, pwedeng yun din yung pack nila, di ba? Kunyari, yung mga urban gardening. Halimbawa, nagsimula ka ng maliit na garden sa bahay mo para, syempre, may makakain ka na, nakakatulong ka pa sa less emission sa pag-produce ng pagkain. Pwede din po yan. Halimbawa, nagbibisikleta ka na to work, or naglalakad, or nag-share, nagka-carpool. Instead of driving everyday to work, pwedeng din yun. So, napakadami pong ideas, and actually the more creative the better, 'di ba? Maaring hindi namin nabanggit, pero kayo po naisip nyo na ito ang naisip kong paraan para makatulong sa kalikasan. So please send us a picture with a caption, kahit maiksi lang po, explaining ano po yung initiative nyo na yan. And don't forget to tag #tayo-tayo and #pack and #pack contest, PAK contest, para malaman po namin na yan po ay isa nyong submission, at hanggang sa susunod po na Biyernes ay pwede kayong mag-submit, at sa Sabado i-announce po namin ang winner ng exciting prizes from 1PH and Tayo-Tayo. Yes. So, pagka-tag nyo po, follow nyo na rin po kami on social media. So, sa Twitter po, @ParaBukasHQ. Tapos sa Facebook po, Para Bukas. Sa Instagram, @ParaBukas. Tapos yung website po namin, kung wala lang, gusto nyo lang usisain, www.parabukas.com. So, we also, bukod po sa mga contest entry nyo, we also welcome guest suggestions, topic suggestions, ganyan. So, yun. That's actually it for today. That's it for today. Ako po ulit si Aya De Leon. At ako naman po si Niner Guiao. At yan ang kabuuan ng Tayo-Tayo. So, samahan niyo po kami ulit next Saturday, 10:00 ng umaga, para sa isa na namang usaping kapaki-pakinabang para sa ating kalikasan. Ito ang programang magpapaalala na walang ibang maninindigan para sa kalikasan kung hindi Tayo-Tayo. Bye! Kalumpagin ng isipan, natatanaw na husay.